Hello, magandang araw po. Maglalagay po tayo ng inodoro. Pero ibang method po gagamitin natin, no? Hindi siya katulad nung unang ginawa natin na ginamitan natin ng simento tsaka adhesive, no? Kasi marami pong nag-comment doon bakit classic method yung ginagawa ko, no? Kasi yun po yung nakasanayan ko para sa akin, yun po kasi yung mas matibay. Pero ngayon, susubukan po natin yung modern na method ngayon, no? Na tinuturnilyo yung inodoro dun sa flooring mismo. Try natin kung mas maganda ba siya o mas matibay.
Ayan, nalagyan na natin siya guys, no? Matibay naman siya guys. Siguro di ko lang siya nakasanayan na ganitong method yung ginagamit, no? Nasanay kasi ako sa ano, dun sa semento tsaka adhesive, no? Pero matibay rin naman to. Siguro yung gilid, lalagyan na lang natin ng grout siguro ilalagay natin doon, no? Pwede sigurong sealant. Pwede din siguro dito sa gilid, no? Tibay naman siya. Hindi ko lang sure kung ganun ba talaga yung paglagay, no? Kasi first time kong maglagay ng ganung method, no? Paki-comment naman po kung tama o may mali akong nagawa. Tsaka kung anong mas gusto nyong method kung saan kayo komportable, no? Salamat po sa panonood.